Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie, tugutin sab ko ninyo na mga ina sa katahuran nining mga orasahan. Kumusta mos mga kigol? At check attendance tayo no kung lahat na ba nakatutoy, kasama na rin ang ating mga pamangkin. Alam mo mga kabisyo no, alam niyo po, sinigurado ko lang no, bago ko binuksan yung mikropono, tiningnan ko po yung cellphone ko, ano ba talagang araw ngayon? Akala ko nga Miyerkules na eh. O Martes pa pala mga kabisyo no. It's a day after payday. Ang tanong mga kabisyo, ayan eto na ha. Ganado pa ba tayo sa ating pang-araw-araw na hanap buhay? Yowers, no? Kailangan pa bang i-memorize yan? Abay basic ha. Dapat lang. Laging ganado. Oo. Bakit? Meron tayong binubuhay na pamilya. Diba? Awards talaga, no? Kailangan talaga tayong kumayod, no? Kahit sabihin po natin na medyo sobrang init, walang magagawa dahil ganito talaga yung panahon. Kahit sabihin natin na kahit nasa ilalim ka na ng mango tree, under the mango tree, mainit pa rin mga kabisyo, no? Ang kailangan lang talaga natin, basic lang, no? Alagaan natin ang ating katawan. Awards, oh. At siyempre, atong mga kabisyo dyan, no? Kailangan tayong magiging ganado pa rin kasi naatay gipa-um-um. Isa pang tanong mga kabisyo, malakas at ganado pa rin ba ang ating katawan? At kasukasuan sa pagbatak ng mga pang-araw-araw na mga gawain natin? Awards. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Oo. Dapat lang mga kabisyo, perming naka-change oil eh. Marabag sakyanan ba? Hindi po pwedeng pababayaan natin ang ating katawan kasi meron tayong gipa-um-um. Ayan, kailangan pa bang i-memorize sa ating mga kabisyo dyan, no? Na naalala ko lang nung araw. Ito sa mga kabisyo po natin na merong mga mahal sa buhay sa ibang bansa. At alam mo ba, no, yung mga OFW po natin kahit day off yan, kailangan kumayod eh. Hindi po pwedeng masasayang ang isang araw na walang ginagawa. Kailangan magkaroon ng income. Ganon dapat po mga kabisyo. Kaya sabi ko nga, hindi lang porket may trabaho ka, okay na yan. Kailangan natin na magkaroon ng konting himas. Konting medyo pisil-pisil. Ayan, konting pagpaparelax. O kaya pagpapamasahe, no? Pag-aalaga ng ating katawan, no? Awards. Kailangan yan mga kabisyo, parang isang sasakyan lang yan. Hindi porket tumatakbo, no? Basic na yan, kailangan na yan na dapat meron talagang pag-aalaga kagaya ng iyong katawan ngayon. Kasi darating yung panahon, baka kalimutan mong magpahinga, kalimutan mong magpa-relax, kalimutan mong magpapisil, o kaya kalimutan mong magpahimas. Papamasahe ba? Ikaw talaga, oh? Hoy! Alam mo mga kabisyo, etong pagpapamasahe, may maraming kahalagahan, no? Para sa ating kalusugan at syempre sa well-being po ng isang tao. To tell you frankly, no, kailangan po yan, no? Naalala ko lang nung araw, kanang mga manghililot. Basic na yan. Kapitbahay mo, talagang manghililot na. Meron pa ngang albularyong buta. Yun yung mga taga-masahe nung araw, no? Pag sinabi mong masahe, ayan, maghililot na. It's either meron kang piang, meron kang medyo na-dislocate na parte ng katawan. Ayan, manghililot. Pero ngayon mga kabisyo, iba na yun, di ba? Pag sinabi mo magpapamasahe, may iba't ibang klaseng magpamasahe. Di ba? Pwede yung pamasahe sa katawan lang, ayan, or sa likod lang. Meron nga sa paa lang. Pwede din yung himas-himasin yung ulo. Masarap yun. Sa magpartikol, ang gusto mo talagang ipapamasahe. Ako, gustong-gusto ko talaga sa ulo ko. Yan yung pagpaparelax. Tapos maya-maya yan. Lalabas na yung
lalabas yung pawis, yung mga toxins po mga kabisyo. Kaya naisip ko ngayon, abay, ito yung magandang pag-uusapan tong gabing ito. Ayan, sabi ni Boy Pindot, saang ulo? Isa lang yung ulo natin eh. Meron ba ang isang ulo? Basic yung ulo na iniisip mo ngayon. Kung meron kang ibang ulo na iniisip, yawards ka. Okay, no, may nakapost po sa ating fan page no, sa Totoy Bato Official. Mga senyales na need mo na magpamassage, di ba? Tol, meron ka bang alam na lugar na kung saan pwede tayo magpapamassage? Baka pwede mo na akong i-PM eh. Kasi need ko na talagang magpamasahe. Hindi yung ex-deal ha. Babatiin ko lang. Babatiin ko lang sa radyo. Ayan, klaro ha. Para makalibre ako ng masahe. Ayan. Ito pa rin ang inyong programang Totoy na Love. Lingaw-lingaw lang ta dito, no? Masaya lang na ang ating gabi. Kasama ang inyong Uncle Totoy. Ayan, Totoy Bato. Dito lang yan sa programang Totoy na Love. Right here on 90.7 Love Radio. Mayong gabi, diyan mo, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!